Hello guys, welcome back to my channel. Ang gagawin natin ngayon guys is paano mag-download ng Facebook papunta sa gallery na di na kailangan mag-install pa ng apps. Very easy lang to guys. Ang unang gawin natin is punta tayo sa Facebook. Okay, hahanap tayo ng mga video. Hahanap tayo ng videos, guys. Videos. So, try natin na i-download natin siya guys. Try natin ha. Pindutin natin yung tatlong dot sa ibabaw. Ito. Tapos, copy link natin. So, balik natin. Punta tayo sa Chrome. Chrome. Okay. Ayan na. Ayan na siya guys ha. So kailangan natin siyang ilong press natin siya. Ilong press natin to. Long press. Okay. Copy link. Ha, link you copied. Pindutin natin to. Okay. Tapos pindutin na naman natin, long press na naman natin siya dito, long press. Okay. Ayan na ha. Itong may pinsel, pindutin natin yung pinsel. Tapos yung M, yung nasa ibabaw, http mfacebook.com sa yung M, mag-add tayo ng basic. Okay, mbasic.facebook.com. Yan na siya. Tapos check. Ayan. Tapos ilong press natin tong video. Tapos download link. Download link. Okay? Kunin natin 'to. Oh, ayan. Automatic siya, na-open na siya. So ito guys, napunta na 'to siya sa gallery. Punta tayo sa gallery guys ha. Oh, di ba? Nandiyan na sa gallery. Very easy lang guys. In the dark, but I see you clearly. Okay guys, that's all. Sana pag-subscribe kayo guys ha, para marami pa tayong tatalakayin sa susunod. Thank you so much guys. God bless us. Mwah!